music man. Ay, taro pala. Dahil yung basura. Ay, may manok pa ba?
Good morning. Abul gusto. Pero hindi lang kang balingan. May gabi mga tanong guys. Nilamig na ako ah. Ano pa rin na lang? Oo. Nagkalit na, no? Nagkalit na lang. Ilan? Ano kasi? Punta ko dito.
Hindi pa. Maulan. Oo, lamig pa. Nasabay ang pag-ulan. Siyempre, nandun na. Agay. Agay. Napulot na. Wala mga masahe ito. Alright. Mas muna tayo dito para mag-live. Kasi nakulimlim ng ano. Yo! Grabe ang lamig ng hangin. Sobrang lamig. Okay, shout out sa 1 viewers. Huwag kalimutan magtamsak. Yung kaibigan. Thank you so much to viewers. Shout out po. Dami. Yun. Dito po tayo sa ayan, dito po tayo sa pwesto namin. Madilim pa din eh. Nice live. Lah, ano yun? Oh, pinto pala ay mga. Good morning, Kai. Pagsiming, Kai. Nagkaroon tayo ng ano nito Dallas, ang lamig eh. Good morning. Good morning, Tay. Giling, gaw-gaw. Ayun. Ang lamig. Oh. Yun. Thank you so much sa 3 viewers set up po. Dito po tayo niya ng sa ano. Dito po ako sa pwesto namin. Shout out, boy. Yun po, yun ang pwesto namin. Yan. Sarap. Good morning natin si Tatay. Ay kabukas lang. Tay, good morning. Yan. Kabukas mo lang ah. Nok. Good morning, Nok. Diyan ka pa sa taas, Nok ah. Baba ka na. Stilan. Hey, lamig. Malabog kamera ko. Ayan, malabog. Ay.
Ang lamig dito sa labas. Oh boy. Bukan aku kaniru. Pagsabihin natin, boom, boom, boom. Ayan po. Kita mo naman yun, kulimlim na yun, ang langit. Uulan na naman to. Shout out sa 1 viewers. Ang lamig eh. Aga nagising Migo ah, Migo. Ganitong oras tulog pa nga ng bata ganitong oras eh. Parang may ambon na. Ambon ba? Wala. Ayan. Ng pensil. Gagawin ng Kaya pili na. parang siyo. Yeah, saka naman. $134. Ano po mo ito kay iba? 200 dyan. Ano din? 180. Magkano yung dalawa yan? $164 saka $134. Magkano? Ano dito? 64. Pang taxi. $134. Alas pisahan na lang yan. 298. Baril. Ang prito yan na. Yung bangos. Pang taxi. Juwa. Washlight. Wala ba si ate? Okay na lang. Ay, bigyan mo lang ako dalawa. Wala mo naman, hindi naman. Sige, sige.
Dami naman ito. Yo, shout out sa 2 viewers. Wala naman yung nag-comment. Tayo sa kilo naman. Tilapia ba? 60 boss. Pagsikan. Hindi tayo. Puro bariya eh. Ano? Sisi. Sige, dalawa. Mga 120 no? Ano? 60 isang kilo ba? 160? 160 ka lang. Ito nga. Ay, 60 ato nga. 60 ito nga. Ako eh. Go, lock gini. Oh, let's do this. Ano yan? 60 daw ang tunga. Ito nga. Sige. Dami. Ilan lagi na? Isa lang? Isa lang. Ano? Ito lang. 53. Pati gulay nga. Kuya, tanggalin mo yan lahat sa Salamat. lalim mo yan, kuya. Yung ano, yung kamatis. 50 kilo na. Nakaraan 300. Ang siling labuyo, mababa na. 950 na. Ang nagkasigurado yung sibuyas ko gano'n. Oh, tataas din yan. Tataas din yung sahod. Naku, taas yung tawag. Taas din yung bilhin. Grabe naman. Siyempre, gawa. Kahit sa Launes, orali patayari na yan, bibiin yan. Hindi, ano na yun? Pis daw yun sa... Ha? Pis ba? Kapayapaan daw yun. Paano yan eh? Sara Duterte yan. Traffic na naman yung ano. Hindi naman, kasi wala nang pakit. Hindi, mga sa Juan, early. Igsa. 30, 40. Tatlo pa iwan lang. Pangalan, paksiw. Duty ka? Buti. Ano duty? Sa sa Pasig. Ay, baon mo yan? Oo. Upawin na. Lutuin. Hindi, papasok pa lang. Lutuin yan doon. Layo pa pala. Siwin ko na lang. Para hindi pa ako bibili. Ano yung ano doon? 65. Ganun lang. Kunti lang. Sukaan. Yan, sabawan ko lang yan. Ayaw ko sa away bumagapo. Straight ako eh. Hindi lang ako isimpasin mo. Baba ng mga Ito ka dadaan sa Sipunan. Oo, katipon. Yung ano, sa may ano. Ay, mabilis lang pala yun. Ay, yan lang. Ya bos. Sige ah. Kaya naman, kuya, yung tatlong iwa mo na sa pulang. Paksi mo. Oo, papagsisip. Hirap na yung mag-wall dyan eh. Oo. Pagbabagsigay mo bata. Magkamali ka pa. Pagalitan ka pa sa... Ang delikado dyan mag-ano dyan. Sa Cubao. Bangko yan, delikado. Bangko ka ba? Hindi, sa ano, sa may bangko, edit tayo. Ang bangko ang delikado. Lalo na armol na po, para kang, ano, Gusto ko kaya ano muna. buhay ka dyan. Kamay ka lang ng kaunti. Ano ka lang, may hold up. Kumain ka pagbatin. Naku, pag
Paanga-anga ka dyan, wala na. Tayo ka talaga. Ano? Ano? Daming viewers ko ah. Tagtad mo ito dahil. Sa panahon. Yun, thank you. George and Sid, ay. Yun, kaibigan natin. Ay, nako. English pala yan. Hirap tayo yung English. Si Manong. Sa YouTube. Update lang man. Good morning. Ilang hiwa to, boss? Hello, Kuya Jo. Hello. Alam ko ilalabas. Mga ganito lang talaga. Anong ilalabas ko? Ay, anong ilalabas ko? Boy shit. Yun talaga eh. Wala naman iba ilalabas eh. Yun lang yun eh. Sabi mo, ilalabasan. Yeah. Eh, ano na akin mo? Sige, akin na nga muna. Akin na muna. Mali? So yan, daming gumabang. Galing dyan, no? Ano, langgam? Oo. Langgam sa amin, lumipad na eh. Ah, Dito gumagabag pa. kaya. Patay, buwan. Agad pa. Oo. Tama. Sa inyo, ang langgam nyo sa inyo? Di ba Bicol? Ano ba yun? Langgam. Ang langgam sa amin, ibon. Ay! Hindi, sa amin. Yung ibon, ano, gam-gam. Gamgam, langgam sa amin, langgam. Kaya pala lumilipad. Kala niya. Nagbangan ka, tulungan. Pag ito naman ay tutok na yung mga tandira, daming views ko. Eh! Shout out George and si Barya. Yun, tama ba yun ang bagit kong pangalan mo? Ano tato eh, ibang lahi ah. Ibang lahi. Balik ka na. Gusto mo lang. Ano? Sila yung Are you Filipino? George? Live view, ginagawa siya. Yun? Ay... Bukas, alis na sila bukas. Ano bang... Yung ano talaga, hindi ko mayroong English. Eh, pasensya na po ah. Naku, bad ka ah. Are you Filipino, George? Tama ba? Storyahe. Ayan o. Yo, shout out sa 3 viewers. 1 thumbs up. Ay, thank you so much. Hello, my friend.
Oh, yay. Ako pa ka na nakadikit ha? Saba. Sabaan nga eh. Tura. Yeah, thank you sa for viewers. Hello my friend George A. Sibaria. Shout out. Uy. Oy. Nako. Ikaw pa. Ayan, may customer ako dito maganda guys. YouTube. Anong sa YouTube? Kuya Jo Official 184. Kasawa ka na. Lagi mo yan. Kuya Jo. Tagal din ako na monetize. Ikaw? Di abot sa buwan pala. Sa buwan. Isang taon. Kasi namin tumutulong. Paano ba mag-vlog? Tingin ka sa camera, hindi ka mahiya. Ay. Oy, thank you sa 6 viewers. Wow. Kaya na lang. Ano ba yan? Daing. Doon na sa Nabal. 108. Mabas ka ng viewers mo. Nasuko ka. Ha? Bawal lang ka magmura. Saka lang, yung iba kasi malaki ng nila, automatic may kaltasan nila. Dahil? Pag ito itutok naman ay, lakas ang views ko doon. Yan naman ay, dalawang tidira na. Makulit eh. Mga viewers ko dyan, mga Amerikano minsan eh. Mga ano ba? Gamang bansa. Anong pagkagamang gagawin? Damay lang. Hirap tayo mag-English. Ano ba ito? Ihaw? Daing. Daing. Anong kahiwa? Kila? Oo eh. Sabi lang mo ako. Huwag ka lang. Sinabuhan. Ano pa sa'yo? Buka, igat ka. Ibas ko yan siya guys. Kaya nasukog no guys. Bayad ang bayad. Buang. Nasuko deh guys. Spending our alright. Kiss me. May basahan pa ba? Ano na ang basahan? Wala na yung basahan. Ano lang? Oh. Sabag guys, 200 bit. Uy. Pag epihatin, 200. Ring my high. Oh. Iwanan mo na? Oh. Ano ba yung nga? Nakabalidawa ka na, nagibito ka, naglima ko bito ka. Di, linisan man, bito ka.
Ano ang gawin ng bituka? Yung bituka, bas manok. Oh. Yapil magpada. Di pamigay mo na lang. Ano ba iwa po yun? Ay sabihin mo na kay bigay na sa court tambay oh. Pulutan lang yan. Sus, kapilan lang pangatag sa problema. Ikaugman na po, asa na po ihatag. Wala mo po si Tonyo. Okay na mga pa si Tonyo. Wala, may trabaho naman siguro. Ha? Ano masakit? Pero nasakit na Tonyo, nagmiwang ito. Sige kang yup-yup na naman kuhan. Sa laban nyo. Sa laban nyo. Yung manok ko nagpakamatay sa rebong tari. Ano nauna sa tare. Buwang. Naunay spacing. Naunay spacing. Sa isang intro namin, tama yung sa isa Ko, ang layo ng tapunan. Doon, tawid na bal. ayaw na dyan. Bawal, binawalan man. Nindot mo pagganod nila, hotel. Bawal na gamo. Nindot mo, ba ito na humandi ay? Diba nga, natiga-decorate, ano eh? Oh, dyan, ano gawin mo? Ayun na lang. Ito sa lalim. Ayun na yan, kuha ka dyan sa lalim. Ito, matungit eh, oh. Wala ba tabo? Ganun nga, oh. Bubuhos ko na rin, eh. Ako naman, eh. Ayan down. Bayunis na ng ilang ano man? Puti sandal. Yan, thank you sa 2 viewers, ah. Hoy. Gida, may gida siguro, no? Oo. Dana, kaya din ako namuhan dito kuhan. Dami ko gyapon siguro ko. Yan, adi, siguro. Ba, doon sa tawid daw, sabi. Doon. Suko po nung taga dito. Ay, wala naman. Alisin naman, hindi man mag-parking doon sa kuhan. Tawid, di ba? Doon talaga, tambakan ng basura. Sana, Johnny Boy. Ang galing mo, ah. Da? Marumi na. Mga pengi. Wala nang kuma. Ulit na, tama na dapat. Diretso na rin. Dumi niya. Nilinisan ko na kanina. Pasaway to. Bakit puro asang pa rin? Puro hasang. Oo. Sa tubig yan. Kaya asang baliskis. Siyempre, nangalisis ako kanina dito. Talasik yan. Ito, ang ganda rin. Lugaw. Ay, sopas. Ay. Dalawa lang po. Sino hindi naman lagi? Si Roy? Isda? Hindi naman lagi.
Manang malengke si Baroy. Ha? Kala ko ako. Nangiya natin eh. Kala ko tunay. Ini dia. Tiram damain. One berry, thank you. See you. Parang pero alis ka dyan kaya ano. Wala tayong diskalamay. Hintay naman kalamay. Pilay plititi ba dong adto si Baki sa dito. Ano? Wow. Nakapagod ka dyan din. Kaluha ba ako ako dyan. Kaya tanan. Prepare lang daw eh. Di pa may 16 man tang buhok. 500 na to. Kaluha. Total mo na tanan. Ang pila ano? Abuton. Ano naman na 500. Hindi pa yan. Mayroon na 500 at ang duha. Upa kong Kaya gabi. may siya may upaya. Kaya eh. Di ba ano ang mga yan? Size good ka buhok, di ba? Lalo niyang tanan. Bawat isang ano. Pila abuton. Di mo naman ano. Di mo naman putol-putol. Ikisabi mo ay rin. Kung kami kay. Marami, ano rin eh. Marami na nila. Hindi na mo ano. Putol-putol. Hindi ang bakin din. Ito na yan. Along. Hindi. Kasi ano? Sabihin ba dito ba? Si Along niya. Lahat ko tulungan sila. Amay. Tapos Gaspar. Tapos si Abi. O. Medyo na ano nung ito 1,000 to up. Nagdagan na yan. Ah, ito ano. Ay, pamasahe ka pa kung ano, taxi. Di kay bandit din yan eh. No? Dahil tutulo sila. Love. Laabi ay sipang pulis. Ayan, nasilang ko. Huwag kong ipapita tayo ng... Ano yan, ganun, Grace? Nung panahon na yun, alam niyo po, nakikita lang po si Ana na nasagutin yung kaso ni Grace kasi siya yung pinaka-assign na teacher. Eh, ayaw na po talaga may kasi aalis na nga po siya, ready na po siya. Inasabi ko niya si Ana na pumunta doon sa bahay namin. Bali, nagre-reklamo po siya. Sige, pamilado na. Tawag pala siya. Nalaman ko ni Melis na suspect na po si Ana. Kidnapper siya ng anak ko. Bakit sa Palawan? Sa bahay mismo nila. Doon ko nalaman na meron daw anak si Ana. Kung hindi ko pinapakita. Doon ako kinakabahan. Pagiratin ko yung sinasabi ng anak ko. Eh, anak ko po. Ano siya po? Hindi ko ako nagpatinag. Grace Piwan. Tapos tawagan ko yung ino. Mag-ano liwa kasi naman ang sir. Kung nabida kayo na ako ng buwan. Kaya talaga. Hindi talaga bago ang galing. Bawal na. Ang anak ko. Kaya kahila ko lang iya. Ay, sumbong kita sa direct ko. Natawaan natin. Nanood anak. Nakita ko sila mismo kung saan sila nagtatago.
Nakita mismo ng mga mata ko yung bahay na pinagtataguan nila. Nakita ko si Ana at si Grace. Anong ginawa nila sa Sarmiento? Ikaw ang pag-asa. Sa'yo ang gala. Sa piling mo, sinta. Baos pa. Buhay ko'y nagbago. Sabi mo, alam mo, pinagtutulakan ako dahil sa mga tinanig niya sa utak na alam ko na masama ang kuhina. Shout out. Yung mga pahing ako ay di magbabago. Ayan, shout out sa 1 viewers. Yun, happy Sunday everyone. Wala na sila. Wala yung balingag to mo. Gabi na may apply. Wala nga pila. Wala yung
Hindi man ba mo siya mag-ano siya? Narito. Kasi yung amoy. Guys, ang tulis na yung anak. Kasi buo. Iang na. Bisa kan? Abil. Nagwalay ka na. Last pasil. Ano na? Tawa ano na? Kami kailan kami ano kami. So, isang ko ano ko. Sabog. Ginasari yan. Marisol. Tapos yan dyan si Ana eh. Ako ka subaybay eh. Ako ka subaybay eh. Nasa na lang ko na ako. Mo rin ka kasi yun. Pero paano kami nalaman natin yan? Kasi wala. Nood na siya nung sa kausay ko lang. Well, paano malalaman natin kami? Ha? Yun lang nga. Hindi natin alam kung may basura na sa Nabal. Ay, meron mag-ano dito? Pag sumahit yung ano. Galing Juliano. Magalang sa bato, may barkop mo. Kagantay nga. Tawa yan, no? Tawa naman yan, nakakaloko. Kailangan mo kasi ng pamilya na mag-aalaga sa'yo, magmamahal sa'yo, yung matututukan ka. Modern title na Saving Grace. Sa family, yun ang magiging pansamantala mong pamilya hanggang hindi pa nagdidesisyon ng konti. Di po ba nalayan na ang mga anak ko? Narinig ko po yun. Hindi na po sasabihin na desisyon niya. Nakalaya na po ba siya? Mga Sally? Hindi ko alam, Chris. Hindi po po ibigay ko. Hintayin ko na lang po siya dito. Siguradong kukunin niya po ako. Sa kanya lang po ako sasama. Dito, ate Bernadette. Abot na siya eh. Patay. Ate Bernadette.
Sige, direktor, ano? Ito yung kuha mo ka natin, ano? Pwede po ba huwag na lang akong sumama sa kanila? Ano dia, maldita ba? Boss Malay! Good morning! Hindi, sabay siya. Natay lang kayo? Ang galing. Wala pa. Wala pa. Magsasama na tayo ulit. Mabalik na tayo sa party. Away mo! Away! Walang paaway! Nanay mo ko! Oh, hindi ko rin Hindi sa mga pinagsasabi nila. Hindi naman kasi nila alam anak ko ano ang totoo. Sinisiraan niyo nila ako kayo. Mamahal mo ko. Mamahal mo. Papawiin mo lahat ng sinabi mo. Naiintindihan mo? Kasi diba, inalagaan din naman kita. May mga masasayang araw din tayo, anak. Mahal na mahal kita. Hindi mo, sasaktan mo lang ako kukunin. Hindi! Diretso yung utak mo! Sasama ka sa akin kahit anong mangyari na ipinag mo at susundin mo lahat ng sasabihin ko. Halika na! Ayoko po! Anak kita! Akin ka lang! Halika na! Ayoko po! Nakaitawan niyo ako! Magpapagay na po ako! Hindi mo matakot! Takot! Ayoko po ko yun! Ayoko po kayo ikaw! Pagkaulin po na yun nandito kayo! Lagot kayo! Sa tingin mo natatakot! Hindi mo natatakot! Halika na! Wala mo takot! Yan, abot. Yan. Ano nga po? Wala kang pagkali? Wala kang pagkali ba yan? Ako ka man na eh. Yan guys, hanggang dito lang aking live. Thank you so much kay George H. Beria. Thank you so much. Wow, tayo ngayon.